anting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Yes naman! Para ako magtataho, no? Oo nga eh! Ikaw nga magugulay din sa ano. Konyo Bicolano! Para ako magugulay. Hindi, good mood kasi ako ngayon. Ang sarap nung nakain kong taho papunta dito sa Wow, office. taho. Oo. Dito may nagtitinda? Oo! Wow. Ano ka ba mga magtataho ngayon, hindi na lang umaga? Pang ano na rin, pang hapon. Oo, pang madaling gabi. araw, midnight snack. Oo. Meron na din sila. Uy, Ikaw ba? favorite ko yan, yung taho. Ay, actually yun nga yung itatanong ko sa'yo. So, sige, tanong mo na. Inunahan mo lang ako. Anong paborito mong kinakain sa daan? Well, yung ex ko. Hindi, kasi yung ex ko, may-ari sila ng Na? pagawaan ng morning shots. Ano yung morning shots? Gagi pare, we call it you call it taho. Kami sa konyo, we call it morning shots. Oo, taho kasi we actually do those shots kapag morning, pag galing ka sa burratan and all, morning shots. Sa bagay, ano yun? May alcohol content ba? Ginkgo biloba. Ay, Yan, pak. So, oo. nakakalasing ang ginkgo biloba? Oo, tapos meron din siyang ginseng, tapos aphrodisiac. Ay. Kaya alam mo na kung bakit ganito ako kabastos. Hoy, baka naman mamaya magpasama sa imahe ng mga nagbebenta ng taho Oo. yan. Ay, hindi naman. Pero at least kahit papano, yun yung pinaka-favorite ko. Pinoy na Pinoy pa rin. Awa, tsaka for some reason, no, iba yung lasa ng mga pagkain kapag sa kalsada. Ay, oo. 'Di ba? Yung may certain lasa na feeling mo magkakaroon ka ng hepa. Yan, gusto ko yung Ganyan. ganyan, yung tipong dumidikit pa yung soya Oo. sa kuko ni Manong. Ang sarap. Ewan ko kung fetish mo yun. Ay nako, dahil nga napag-uusapan natin ang mga pagkain sa daan, syempre hindi lang taho yan eh. Yan. 'Di ba? At mapapansin mo rin na iba-iba ang ugali ng mga nagbebenta. Ang galing mo, napansin mo yun, ha? Oo naman, syempre ganun tayo ka-observer. Wow. O, para naman meron tayong skit na maibigay. Oo. O, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng Tindero sa daan! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga early bird na magtataho. Taho! Manong! Ay, Manong! Bingin ito. Ay, taho! Pabili nga ako ng isang taho. Ay. Gusto ko yung mainit-init. Ay, Inis. saktong-sakto ka, ma'am. Mas mainit pa itong taho ko kaysa sa ulo nyo. May sinasabi ka, Ay, ha? wala Ayos, naman. ha? Wala naman, ma'am. Ang aga-aga, ang init agad ng ulo nyo. Dapat chill lang kayo, ma'am. Ako nga, alas 3 ng madaling araw, gising na para magbenta ng taho. Ay, naku, akin na nga yan. Pasensya na, Manong. Yung boss ko kasi ang aga-aga pinag-overtime ako mamaya. Ay, sige ma'am, wait lang. Agawin ko yan na ininom mo ka agad eh. Oh, eto, dadagdagan ko yung sago at arnibal ng taho mo para naman ma-feel good ka. Akin na nga ulit. Ay, Ay, naku. Salamat, kuya. Sana hindi ka lang sa umaga nandito para naman hindi lang Uy. umaga ang pinapa-good mood nyo. Ay, ma'am! Ay. Sino bang nagsabi sa inyong umaga lang ako nandito? Mula alas 3 ng madaling araw hanggang alas 6 ng hapon, nandito ako magtataho para sa'yo. Grabe ka naman, kuya. Ang sweet nyo sa akin. Ay, hindi ma'am. Hindi para sa inyo. Pilingera ka. Kailangan ko talagang abutin ng gabi. Di ako pwedeng umuwi hanggat di ko naubos yung taho. Magagalit si misis. Sayang may asawa. Jessa, pati ba naman magtataho, papatulan? Oo. Uy, gagi par, but for some reason, I don't know Robin Siena dito, ha? Awa. Ang popogi at ang titipuno ng mga nagtataho sa probinsya namin sa Bicol. Oy, sa amin din. Legit Akala mo yan? sa inyo lang. Madamot ka. Pero for some reason, like talaga ang gaganda ng balikat. Oo. Kasi mga nakaano yan mga nakasando and all. Awa. Makikita mo talaga yung hubog ng katawan. Yun talaga yung tinitingnan mo. Hindi, syempre, makikita mo eh. Sa Makikita bagay. mo. O, at hindi lang yan ang nagpapadagdag ng kapugian nila ha. Oh. Yung boses nila,
parang pan-DJ. Ay, oo. Kasi syempre pag magtataho ka, di ba, Talagang bilog. hindi yan sila nagmamic eh. Oo Talagang nga. pure voice lang nila. Oh, yung taho. Bagay. Di ba ang ganda? Bagay sa'yo. Merong vibrato. Oo. Taho. Alam mo na, kapag hindi ka naging DJ, magtaho Magtataho ka talaga na lang. ako. Oo. Ay, nako, pero kidding aside nun, isa sa mga napakasipag na mga tindero ang mga magtataho. Legit. Kasi umaga pa lang talaga, 'di ba sabi niya dito 3:00 ng madaling araw. Oo. Yun yung oras na nagsa-start siyang magbenta. Pero hindi pa natin consider dito yung paggawa mismo. Yan. So mga oo. 12 midnight daw gising na sila para diyan eh. Oo, kasi paunahan din sila niyan sa sa factory ng taho Awa. para makakuha ng tamang supply para sa kanila. Tutu. O kaya kapag nakakita ka ng magtataho, Oo. sigaw ka rin ng taho. Di wag na kayong tumawad kasi Oo. magkano lang naman yun eh. Diyos ko, pakachip mo naman. Oo, 5 piso na nga lang yun. Uy, anong 5 piso? O sa amin may 5 piso pang taho. Talaga, dito sa Maynila wala Ano na. ba? 50. Dito 20, 30. Tapos depende pa yan kung gusto mo may takip. Totoo ba? Legit, dyan sa may Makati. Tapos tatanungin ka pa, anong gusto mong takip, ma'am? Yung flat o yung dome? Wow! Pang Starbucks! O, di ba? Social na rin sila. Oo nga eh. Anyway, that's number 1. Parang po naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga scientist na maggugulay. Gulay! Gulay! Manong gulay! Manong gulay! Miss, anong gulay mo? Nilito ako. Ano bang maganda para sa kutis ko? May kutis mo, ma'am. Ito, ma'am, yung kamatis ko. Sariwang-sariwa. May vitamin C yan. At pag kinain mo, magmumurang kamatis ka. What the? Oh, magmumura na nga ako eh. I like that. Sige. Sige nga po. So ano pang pwede dyan maliban sa Ay, kamatis? ito, ma'am. Yung kalabasa ko rich in vitamins, minerals, and antioxidants. Hindi lang matalilinaw mo, ma'am. Pati damdamin mo para sa akin, ma'am. Ang dami mo namang alam tungkol sa mga gulay mo, kuya. Abay, syempre naman, ma'am. Ako yung nagtatanim ng lahat ng gulay na yan, ma'am. Ay, mukhang magaling kang mag-alaga, kuya. Eh, yung talong mo, Ay. magugustuhan ko ba yan? Ay, wait lang. Ito ba, ma'am? Oo, yan. Ay, hindi, ma'am. Ay, hindi pala. Hindi, yung isa, yung mataba. Ay. Yung matabang maikli. Ay. Yan o, yung makintab. Ay. Gusto ko yan. Ay, ganyan pala mga tipo mo, mama. Uy, wala naman kasi sa haba o laki yan. Nasa performance yan. Ay, tama naman, ma'am. Lahat naman ng talong ay may vitamin C which protects our skin and body from oxidative damage. Talino. Ayan. Uy, pero legit to ang mga magugulay ngayon, matatalino na rin. Ah, wow. Yung naka-imbento ng kangkong chips na ngayon ay negosyante, entrepreneur na, successful entrepreneur na. Ah, wow. Diba? Kaya yung mga magugulay na yan, low-key lang yan, pero kaya kanyang bilhin. Oo, totoo yan. Tsaka I would say, isa sa mga pinakatindero siguro sa kakalsadahan, gusto kong makatuluyan mga maggugulay. Ay, bakit naman? Kasi alagang-alaga ka eh. Alam niya, Oo. ipapakain niya sa'yo eh. Alimbawa, uy, maputla ka ngayon. O, bigyan nga kita ng kamatis. Ay, oo. Yung mga ganyan. Mga ganyan. Uy, wala kang gana ngayon. Oh. Pakain ko sa yung talong namin. O kaya, nanlalambot ka ngayon Oo. Bigyan nga kita ng saba. Wala, nanghihina ka ngayon, ihampas ko kaya sa itong upo. O kaya, bitter ka ngayon. O, Oh. ito, sa'yo, ang palaya. oh. O, diba? Oy, kaya sa mga magugulay na nakatutok sa atin dyan, maraming salamat sa pagbibigay ng Gulay. ng gulay sa At amin. ng sustansya. Ng sustansya. Kasi ako ayoko ng gulay talaga. Well, no. Well, oo, ikaw yun eh. Ganun ka rin. Pero na-appreciate ko talaga sila, no? Kasi kung papansinin mo, yung mga available na pagkain sa paligid Oo. natin, puro na fast food, Yan. puro mga basura. Yun. Diba? Puro may mga chemical na. Totoo. So, itong mga maggugulay na ito, pasalamatan natin kasi kung hindi dahil sa kanila, yung katawan natin magiging malnourished, Yan. magiging obese, Oo. mga walang sustansya sa Oo. katawan. Sa in other words, magiging anino ka. Ganun ka kanipis. Oo.
Kaya maraming salamat po sa inyo. Nakakatuwa tong topic natin na ito, Legit no? yan. Kasi nabibigyan natin ng stage, Yes. spotlight ang ating mga tindero sa Oo, daan. na talaga namang totoong hero ng daan. Kasi sinasabi natin madalas yung mga driver, yan yung mga ano daw talaga, yan yung mga hari ng daan. Pero legit Oh, wow. to, kung may hari ng daan, sila ang mga prinsipe at prinsesa ng daan, yung mga tindero natin. Totoo. At saka wag na, yung gaya ng sabi mo kanina, wag nyo kinakaya-kaya lang mga Ay, yan, wag. Ang laki kaya ng kinikita niyan sa isang Oo, araw. legit yan. Sabi ko nga sa inyo yung mga tindero sa Bicol, patinda-tinda lang yan, pero Awa. may area ng farm. Legit yun, Oy, sige nga, magtitinda na rin ako ng gulay. Kaya yung ex ko na may-ari ng gulayan, Oh. may-ari sila ng farm. Ayun, ginawa kong kalabaw. Kalabaw sa katawan mong yan. Oo nga eh. Sinakyan ka siguro. Pwede, kaya nga naghiwalay kami. Wala daw sustansya. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, hindi mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang paborito mong tindero dyan sa daan ninyo. Yan. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Nakalimutan ko yung pangalan mo. Oo nga eh. Siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa gulay-gulay. Uy, I love it. Sorry, gulay-gulay. Muli na sa Sir pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong broski, like... Hoy, ano ba? Kulang ka sa gulay. Kulang ako sa gulay. Oh, your Uragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!